What's up mga manoy? Ito na naman tayo nang babalik. Welcome po kayo sa aking YouTube channel, Marvin Lumaba Official. Suportahan niyo po ang aking channel, parang awa niyo na. Panoorin niyo po ang aking mga video. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Bye-bye! Tumaba ka na. Ano umaga, hapon na pala, ay tanghali pala. Alam mo naman ka dito, balungan ng kalit. Payat. Payat mo, no? Maano ka lang, medyo si Joey, payat pero may ano na, may laman-laman kang konti. Ha? Saan? Kasi, Ito yung ano, kawain yan. ito yung buhay namin dito pagdating ng alas 12. Habang naghahantay ng ulam, nagkikwentuhan mo. Doon ako mamaya. Kakain-kain nila sa gano'n. Siya nung dumating dito, super payat yan. Anong ginawa mo sa buhay mo? Ba't tumaba ka? Nagkakain ako dito sa IPG. Ang sarap ng pagkain. Ikaw pa naman eh, laging bahaw tinitira eh. Matanga, lupit mo kaloob. Okay lang yun. Naging pilang kumain ka na. Kasi ganyan ang buhay. Sabagay ako nung dumating ako dito, medyo payat din ako. Sa nagluluto, yung talaga sa nagluluto. No, yan, gusto mo ulam. Ayun no, chicken feet. Second fit. Oo. Ilang kilo yan? Sa kalahating kilo lang boy. Dala-dala mo? Oo. Ba't tibay mo ba? Yan ako kabait. Ay, ang pira ka na. Share your blessing. Oo, ayos. Kaya mag-intro tayo, Jokes. Yan So, na. hindi siya rin tabahan. I-edit mo lang, no? Oo. Yo, what's up mga kamanoy, kamanay? Dito na naman tayo sa isang vlog ni Mr. Marvin Lumabaw. Panibagong vlog, panibagong buhay, panibagong araw. Yeah! Yan! Siya yung ano, yung master chef dito. Ngayon, yung luto natin ngayon, ano, paa ng manok. Donated by Tabingi. Lance. Tabingin Lance balong. pala, Lance. Balong saan galing yung ano? Paano manok? Baka naman nakaw mo yung balong. Hindi naman kasi patingin niya may-ari ka din. Kaya okay lang. Tibay mo, balong. Halagang 50 pesos, isa't kalahating paa ng manok. Baka, wala bang hahabol niya sa atin dito? Hindi, nakabay ka rin. Hindi ako. Grabe. Lupit mo. Tik pa sa mulso. Huwag mo na akong idolin. Tama na yung ako lang. Hindi. Idol mo ako sa ganung subsubat. Sasalpok lang ako kanina sa sasakyan, pero hindi ako sinusog. Tatry ko sana kaso naisip ko, mas mahal yung sasakyan niya kaysa sa braso. Baling magasgasang gawag lang sa sakyan. Dapat sinubsog mo na pati mukha mo, balong. Kita natin paa ng manok yan. Ayun. Ayun. Grabe. Oh. Ayun. Luluto. Sa malinis na kusina. Pero ano na, alas 12 na. Ganon kami. Time check ka muna. Time check. Kailangan kasi dito, pag nag-lunch break, kailangan alas 12. Di ba, mag-lunch break tayo dito ng alas 12:30. Huwag lang alanganin na oras. O hanggang alas 11. Kasi, mahirap na. Siya yung ano, master chef. Siya yung ano, yung Nagkakain. road manager yan. Tagabili ng ulam, lahat. Road man yan. Yung isa wala pa, natulog pa. Tulog pa si paring Jawin namin eh. Tulog pa yung mentor ko. Yun ang malupit na mentor. Ito pala eh. Ito yung mabuhay namin dito pag tanghali. Sprayan mo muna yung mga nanonood para iwas sila virus. Uy, kanina pa. Kanina pa na-sprayan. Oo. Ayan. Ayan mga manoy, pakita ko sa inyo yung, ano, yung ulam na niluluto. Kasi, bango. Sarap. Ayan. Wow! Usok ka lang. Ayaw mo nang kainin. Iyak-iyak, ginitisa pa lang yung sili, iyak-iyak. Labanan. Nanira grupo. Nanira. Sarap! Nanira ng grupo. Ang sarap! Parang ano yan eh, parang katulad ng niluto kong munggoy. Nalala mo yung munggo mong niluto? So ngayon, dito naman tayo sa barak. Okay lang, wala ng face mask. Okay lang yung face mask. Tsaka safe dito. Walang COVID dito. Nahuli na namin lahat.
Sinunog na. Sinunog na. Hey, hello madam. Maganda. Ayan, kaya naman. Madam, hi ka naman. Ay, ganun Ayan, sa vlog. maganda. WhatsApp mo naman, Marvin Lumabo Official. Maganda na sana eh. Ano wala mo? Ano wala mo? Yan yung bisita namin. Ayan. Boss namin yan sa admin. Ano para makita ka madam? Yeah! Huwag mong pilitin yung Nanay baunan ka mo, namin masisira yan. Anong wala mo madam? Oh, wasak yan. Maputol agad. Ano ba yan? Mainit pa yan nilagay. Hindi. Nilagay. Ayan. Baliktad yan, baliktad siguro pag ganyan. Taubong Taob mo. ganun. Taubong ganun oh. Ay, Wag, ya! wag, wag, wag. Magkakatsira-tsira na. Sarap naman na ito. Sino nagluto niya? Si Papa? Yes, Papa. Parang Ay, panis ka na. na vlog. Uy, ganyan talaga ako. Madam, shout out ka naman dito. Shout out nga pala sa mga tropang ano. Bebe, paulan niyo, bebe. Tapos mo sa basuran. Bebe, paulan niyo, bebe. Wala na kami pera eh. Wow. Ayan, malapit na maluto ang aming ulam. Pero mayroon ditong ano, magdo-donate ng ulam. Ang sarap tumaba, aircon. Wala sa muna. Alam mo na Repolyo with tokwa. Marvin! Tawag ka, Marvin! Hindi, isa sa mga hangi. Babay na po mga manoy.